Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Landro. Taong 1966, Makulapnit, Marinduque. Isinilang sa isang liblib na lugar itong si Lando. Sa kanilang baryo noon, halos bilang lang sa mga daliri yung mga bahay na nakatayo. Magmula noong bata pa siya, naging palaisipan na talaga para sa kanya kung bakit maraming tao ang araw-araw sa kanila'y pumupunta. Isipin niyo na lang, mga dayo pa ang mga taong yon sa mga bayan-bayan. Ilang milya rin ang layo ng kanilang baryo mula rito, kaya halos hindi niya talaga maisip kung ano ang pakay ng mga ito. Noong una, inakala niyang pangkaraniwan lang ang lahat ng kanyang nakikita. Pero nung magkaisip na siya, doon niya nalaman na isa palang mananayhop ang kanyang ama. Sa kabuoang isla rin ng Marinduque, tanging yun lamang ang nagtatangan ng ganoong uri ng karunungan. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mananayhop ay malayong malayo sa mga mangkukulam at mambabarang. Hindi sila kadalasang nagpapalipad ng sakit. Sa halip ang kanilang ginagawa ay ang pag-iba sa mga tadhana ng mga taong tinutulungan nila. Halimbawa, ang isang taong nakakaramdam ng kakaibang sakit sa katawan, kaya niyang baguhin ang tadhana nito upang hindi na yon dumanas ng matinding karamdaman. Ang mga tao namang may banta sa kanilang mga buhay, kayang-kaya nilang alisin ang mga bantang yon sa pamamagitan lamang ng usal. Ang mas nakakamangha pa sa lahat ay ang kakayahan ng ama ni Landro na baguhin din ang sarili nitong tadhana sa mga panahong may kaaway ito. Dagdag pa niya na ang mga ganoong abilidad ay di hamak na mas makapangyarihan kumpara sa mga sakit at sumpang kayang ipadapo ng mga mangkukulam. Sa oras kasi na nabago na nito ang kanyang tadhana, wala nang magagawa ang kanilang mga kalaban upang yon ay hadlangan. Dahil sa nataong mabait na manoon ng kanyang ama at nagtitiwala yon sa kanila, sa murang edad, nalaman na niya ang lahat ng sikreto nito. Habang tumatagal at nagkakaisip palalo itong si Landro, mas lalo niyang hinangad na maging kahalili ng ama niya sa mga panahong nanghihina na ito. Di naman yun naging problema sa kanya, lalo pat nag-iisa lang siyang anak. Pagpatak naman ng taong ito, nasa edad 22 anyos na si Landro. Disipulo na siya ng tatay niya, kung saan ang pangunahin niyang trabaho, tagapagbantay ng mga taong nakapila sa labas ng bahay nila. Sinisiguro niya noong walang sisingit nang sa gayoy maiwasan ang mga pagtatalo. Base na rin sa kanyang naging karanasan sa pagbabantay, kadalasan sa mga pumupunta roon ay para lang din naman sa kanilang interes. Yung karamihan, mga lalaking nagloko sa kanilang mga asawa na walang ibang hangad kundi mabago ang kanilang mga tadhana. Yung iba naman, mga natalo sa sugal at gustong makabawi. Kayang-kaya naman itong baguhin ang kanyang ama. Gawa ng mababa lang naman ang kasunduan para rito. Likas na makapangyarihan ang mga mananayhop, pero may limitasyon din ang kanilang lihim na karunungan. Kabilang sa hindi kayang gawin ng kanyang ama ay yung pagkausap sa patay, pagbuhay ng patay, o kahit anong mga gawaing makapagbabago sa tadhana ng mga pumanaw na. Hindi lang kasi demonyong makakalaban ito, bagkus maging mga alagad na ng Panginoon. At nga pala pinuno, maraming klase ng mga mananayhop sa kabuuan ng bansa. Ang tawag doon ng kanyang ama, mga kalahi, hindi kauri. Iba't iba kasi sila ng mga karunungang tangan, lalo na yung mga mananayhop sa Samar, Iloilo, Capiz at Masbate. Hindi man sa pagmamayabang, pero ang uri ng kanyang ama ay ang mas nangingibabaw sa mga ito. Balik tayo sa kwento. Sa loob ng ilang taong pagbabantay ni Landro sa labas ng bahay nila,
Unti-unti na nga niya noong napansin ang tila bang mabilis na pagtanda ng kanyang ama. Bukod sa nagiging ulyanin na ito, madali na rin yung napapagod kaya halos hindi na nito kayang gampanan ang isang buong araw nitong trabaho. Dahil sa pangyayaring yon, ramdam naman niya ang pag-angal ng iilan sa mga pumunta na parabang nasayang lang ang mga oras nila. Di naman nila ito pinangasang iparinig sa pamilya ni Leandro sa kadahilan ng alam nila ang mangyayari sa kanila sa oras na ginawa nila ito. Gayunpaman, sa kabila ng mga usaping yon, nanatili siyang walang pakialam. Kung iisipin kasi, hindi na nila trabaho pang pakialaman ang mga saloobin ng mga taong hindi naman nila natulungan. Sa paglipas pa ng mga buwan, ang kanyang ama na rin mismo ang nag-abiso sa kanya na hindi na nito kayang manayhop. Ipinagtapat din ito na napapanahon ng maipasa sa kanya ang karunungan nitong tinatangan. Isang gabi, habang naghahapunan silang pamilya, doon na inilahad ng kanyang ama ang pagnanais nitong ipasa ang kabuuan ng bertud nito sa kanya. Nang marinig naman yun ni Leandro, halos hindi naman siya makapagsalita. Gawa ng pakiramdam niya noon, tila bang napakabilis naman ang kanyang pagmamana. Ilang beses na rin niya yung tinutulan pero bakas sa mukha ng kanyang ama, ang hangarin nitong mailipat na sa kanya ang pamamahala. Huwag ka nang magmatigas, anak, sapagkat ito na ang hinihintay mong panahon. Alam kong noon pa, gustong-gusto mo nang tahakin ang aking landas. Ngayon pagkakataon mo na, huwag mo akong bibiguin. Bahala ka na sa tadhanang papasukin mo. May tiwala naman ako sa iyo. Ang gusto ko lang, sana huwag mong ipapahamak ang pamilya mo. Bawat desisyon 1,000 beses mong pag-iisipan. Seryosong wika ng kanyang ama. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, kusa naman itong ikinalas ang mga karga nito sa katawan, kasabay ng paglapit nito sa kanya upang iihip ang lahat ng mutya nitong nasa espiritual na kalagayan. Matapos naman yung gawin ng kanyang ama, doon na rin ito dahan-dahang nagbaba ng mga karga. Lahat ng pulseras nitong konsagrado, ibinigay na rin sa kanya. May mga libreta rin itong pasimpleng isinuksok sa kanyang bulsa, hanggang sa kalaunay doon na niya tuluyang nasilayan ang kwintas nitong mag-iisang dekada na niyang hindi nasisilayan, ang palawit. Nang masipat naman ni Leandro ang bagay na yon, abot langit naman ang kanyang pagkagalak, gawa ng hindi niya sukat akalain na darating ang panahon na siya naman ang magtatanga nito. Pagsuot naman niya ng kwintas, agad namang tumambad sa kanyang harapan ang 3 pulang liwanag na nakaupo sa mga bakanting upuan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto kung bakit 6 ang bangko sa kanilang hapagkainan. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, hindi naman ito maiwasang mapangisi dahil sa nakakatuwa niyang reaksyon. Pagbaling naman niya ng paningin sa kinaroroonan nito, narinig naman niya itong magwika sa kanya ng, "Yan ang mga gabay mo. Mula ngayon, tanging ikaw lang ang makakakita sa kanila. Bago ka gumawa ng desisyon, mas mainam na kausapin mo na muna sila." Nang marinig naman ni Leandro ang tungkol dito, wala naman siyang ibang nagawa kundi ang tumango. Lumipas ang gabing yan, halos hindi man lang siya nagkaroon ng magandang tulog. Mag-iisang buwan din niya yung dinanas kung saan labis naman yung ikinahina ng kanyang katawan. Tuwing ipipikit niya kasi ang kanyang mga mata, wala siyang ibang nakikita maliban sa mga taong sumisigaw habang humihingi ng tulong sa kanya. Naitanong niya rin ito sa kanyang ama pero maging ito man, walang maibigay na kasagutan. Ayon dito, iba-iba ang epekto sa kanila ng mga mutsyang inilipat niya. Maliban kay Leandro,
wala nang iba pang taong makakaalam sa magiging bisa ng mga ito. Dagdag pa nito na maaaring mas maging malakas ang kanyang tatanganin kumpara sa nagdaang abilidad ng kanyang ama. Nabanggit din ito sa kanya. Yon ang ikinaganda ng mga karunungan nilang tangan. Magmula noong narinig ito ni Landro, araw-araw na siyang pumapanhik ng bundok. Bawat lakad sinasamahan niya ng dasal at paniniwalang balang araw, makokontrol niya ang nagwawalang kapangyarihan sa loob ng kanyang kaluluwa. Ang buong akala niya kasi noon, matatagalan pa bago niya yun mapaghusayan, pero pagtungtong ng Biyernes Santo noong mismong taong ito, may nangyaring hindi inaasahan si Landro. Sa kasagsagan kasi ng pag-akyat niya ng bundok, bigla na lamang siyang nakaramdam ng matinding pamumulikat sa kanyang tagiliran. Sa sobrang sakit nito, napaupo na lamang siya sa puno, sabay tanggal ng kanyang damit upang tingnan kung anong insekto ang bigla na lang kumapit dito. Ngunit, pagsilay naman niya sa kanyang katawan, bumungad sa kanya ang mga naninilaw niyang mga ugat na animoy malapit nang lumabas sa kanyang balat. Dala naman ang kanyang matinding pag-aalala. Hindi na niya ipinagpatuloy pa ang pag-akyat. Sa halip ang ginawa niya, bumalik siya sa bahay nila para abisuhan ng kanyang ama ukol sa mga nangyayari. Ang kaso lang, pagbalik niya noon sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang iilang mga tao na animoy nagwawala sa labas ng bahay nila. Paglapit naman niya sa mga ito, doon niya na lamang galit na galit pala yun sa kanyang ama dahil sa ginawa nitong pagtanggi na tulungan sila. Siyempre bilang anak, puot kagad ang naramdaman ni Landro na siyang naging sanhi upang mandilim ang kanyang paningin sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, muli niyang naramdaman ang pag-init ng kanyang tagiliran at kasabay nito ang bigla na lamang niyang pag-ihip ng usal sa mga taong naroon. Sa maniwala kayo o hindi, agad naman itong nagsialisan nang wala nang ano pang sinasabi sa kanya. Matapos naman yung mapansin ni Landro, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng bahay nila. Gawa ng ang nasa isip niya noon, nagkataon lamang ang lahat ng mga nangyari sa labas. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, paglabas naman ng mga tao sa kanilang baryo, bigla na lamang yung nagpatayan. Saksi ang mga magsasakang nagtatrabaho sa lugar na yon, kaya hindi pa man natatapos ang gulo, nakarating na sa kanila ang balita. Dahil dito, agad naman silang pumunta sa pinangyarihan ng insidente para makiusyoso. Pagdating nila sa lugar, una namang bumungad sa kanila ay yung mga katawang may pugot na ulo. Yung mga parokyano naman ng kanyang ama na buhay pa, patuloy pa rin sa pakikipaglaban hanggang ang isa sa kanila ay mabuwal na sa lupa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, minuto lang ang naging pagitan hanggang sa isa na lamang ang matira. Ngunit sa kasamaang palad, agad din naman itong binawian ng buhay dahil sa tindi ng mga pinsala nitong natamo. Matapos ang mga pangyayari, naging matunog naman ang kanilang lugar dahil dito. Maraming taong pumunta doon para makiusyoso, habang ang iba naman naghahanap lang ng istoryang maaari nilang maibahagi sa kanilang mga kababaryo. Sa paglipas pa ng mga araw, dahan-dahan na ring nakalimutan ng mga tao ang tungkol sa pangyayaring yon. Yung iba, naniniwalang may mga personal na alitan ang mga nagpatayan, habang ang iba naman, naniniwalang may nangyaring hindi pa nila nauunawaan. Gayunpaman, alin sa mga ito ang kanilang paniwalaan, walang matibay na rason na yun nga ang totoong nangyari. Subalit lingid sa kaalaman ng karamihan, parte pala ang nangyaring insidente sa kakaibang abilidad ni Landro bilang mananayhop. Huli na rin ang nalaman noon ng kanyang ama na siya ang may kagagawa nito. Ayon sa kanilang padre de pamilya,
Bibihira sa kanilang uri ang ganoong abilidad. Isa yon sa nakakapangilabot na kakayahan ng isang mananayhop dahil sa pamamagitan nito, kaya nitong lumipol ng kahit na sino. Dagdag pa nito na dahil tinangan niya ang ganoong abilidad, nasisiguro nitong mahina ang kanyang kakayahan pagdating sa pag-iiba ng tadhana ng isang nilalang. Inabisuhan din siya nitong huwag pasukin ang dating trabaho ng tatay niya nang sa gayoy makaiwas siya sa insidente na hindi niya sukat akalaing mangyayari. Mariin din itong inilahad na hanggat maaari iwasan niyang magalit sa kanyang kapwa. Yun kasi ang magiging daan upang gumawa ng mga karumal-dumal na gawain ang kanyang mga gabay. Nang marinig naman ni Landro ang tungkol dito, lahat ng habili ng kanyang ama, sinunod niya ng walang pag-aalangan. Iniwasan na rin niya noong makipag-usap sa ibang mga tao nang sa gayoy hindi na lumala ang kanyang kalagayan. Dahil sa pangyayaring yon, kung saan naroon ang kanyang ama, nandun lang siya at nakabuntot. Sa loob ng ilang buwang pananahimik ng kanilang pamilya, unti-unti na rin niyang nakalimutan ang tungkol sa mga bagay na kinakatakutan niya. Habang tumatagal, nakokontrol na niya ang kanyang abilidad na siya namang naging daan upang manumbalik ang kanyang lakas ng loob na makipag-usap sa ibang tao. Subalit, ang ganoong kalayaan ni Landro, hindi niya inisip na magtatagal. Ang hindi niya kasi napansin noon ay yung mga kaaway ng kanilang pamilya na pasimple na palang nagmamasid sa kanila. Hindi niya mawari kung ano ang atraso doon ng kanyang ama, kaya naman nang mapansin niya ang tungkol sa mga ito, doon na siya nagtanong sa kanilang padre de pamilya. Isang gabi, matapos ang kanilang hapunan, agad naman niya ritong ipinagtapat ang tungkol sa 5 kataong napapansin niyang umaaligid sa kanilang tahanan. Bukod kasi sa hindi yon taga roon sa kanilang lugar, napapansin niyang armado ang mga ito ng mga bolo. Dagdag pa niya na, hapon-hapon niyang umaaligid, kaya hindi niya maisip kung kanino itong pamilya may pakay. Siyempre, dahil sa padaan-daan yun sa kanilang tahanan, di naman niya maiwasang maalarma, lalo pat mga matatanda na ang mga magulang niya. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi naman yun makasagot dahil wala naman yung naiisip na mga taong may galit sa kanila. Upang mapatotohanan na naman ito ang kanyang mga sinasabi, iisang bagay lang ang inilahad nito sa kanya at yon ay walang iba kundi ang makita ang mga taong tinutukoy niya. Pagtatapat pa nito na, pamilyar sa kanya ang lahat ng taong may kaugnayan sa kanila, kaya hindi malabong makilala niya ito sa oras na masilayan niyo ng dalawa niyang mga mata. Nang marinig naman ni Landro ang tungkol dito, agad naman siyang nag-isip ng paraan kung papaano yun maipapakita sa kanyang ama. Kinabukasan, pagising naman nilang dalawa, hindi na muna siya pumanhik sa sakahan para magtrabaho. Sa halip ang ginawa niya, inilibot niya noon sa baryo ang kanyang ama sa paniniwalang makakasalubong nila ang mga taong pinaghihinalaan niya ng hindi kaaya-aya. Noong umaga, di nila ito nakasalubong. Pero nung hapon na, muli niyang nakita ang mga kalalakihang may daladalang bolo. Pagsilay naman ng kanyang ama sa mga ito, laking gulat na lamang niya nang marinig niya yung magwika sa kanya ng, Landro, umalis na tayo rito. Bilisan mo, umalis na tayo rito. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagkabalik nila sa kanilang pamamahay noon, nasipat nila ang mga ito na dumiretso lang sa paglalakad. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na nila masilayan ang mga panauhin, kitang-kita niya ang paghahabol ng hininga ng kanyang ama. Sinasabayan din niyo ng pagsilay kung saan-saan ang mga mata nito, na parabang aligaga na yon at hindi mapakali.
Dahil sa kanyang mga napansin, agad naman niya itong tinanong kung nakilala ba nito ang mga panauhing yon. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi naman yon nagdalawang isip na sumagot ng, "Oh, kilalang kilala ko ang mga taong yon, Landro. Hindi ko pa ba nasasabi sa iyo? Kaya nag-iisang pamilya lang tayo ng mananayhop dito sa Marinduque ay dahil sa kanila. Mga antingero yon. At iisang bagay lang ang nais nung mangyari. Maubos ang ating lahi. Pero nagkamali sila ng binangga ngayong mga oras na ito. Alam na natin ang kakayahan mo, Landro. Kaya magagawa nating kontrahin ang kanilang panig. Yang abilidad mong taglay ngayon, hindi lang yan nagbibigay ng galit sa kapwa natin. May kakayahan din niyang gawing aswang ang kahit na anong nilalang na may buhay. Mamaya, susubukan natin. Huwag mo nang isipin na mali ito dahil wala naman tayong magagawa." Pagkarinig naman ni Landro ng mga katagang yon, halos hindi naman siya makapaniwala sa sinabi ng kanyang ama. Gawa ng hindi niya sukat akalain na ganoon pala kalakas ang tinataglay niyang abilidad. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, agad naman silang humiram ng mga kalabaw at baboy sa kanilang mga kakilala para gawing mga alagad. Kahit may pagtutulang iilan sa mga itong magpahiram sa kanila, wala naman yung nagawa dahil sa paninindak ng kanyang ama. Pinapili kasi nila yun noon na kung hindi sila nito mapapahiram ng mga hayop, mapipilitan silang yon ang gawing mga aswang. Siyempre, dahil sa takot naman ng mga kapitbahay nila na maging nilalang na tagasunod ng pamilya ni Landro, napilitan silang ibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga ito. Pagkalikom naman nila sa 7 kalabaw at 10 baboy, matyaga naman silang naghintay ng gabi bago gawin ng ritual sa pagpapalit anyo ng mga ito. Napakasimple lang ng ritual na ginamit nila rito, gawa ng ang kailangan lamang nila noong mga oras na yon ay ang dugo ni Landro. Matapos yung pausukan ng sinunog na ulo ng 7 manok, inusalan nyo ng taimtim, sabay lapat sa mga ulo nito ng kwintas na ibinigay sa kanya ng tatay niya. Nang may isakatuparan na niya ang bagay na yon, agad naman niyang ginilita ng kanyang pulso upang ipahigop sa mga ito ang kanyang dugo. Paglapat naman ng dugo niya sa mga dila nito, agad namang nagsimulang mamula ang mga mata ng hayop kasabay ng dahan-dahan itong pag-atungal. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman siya nitong hinila papalayo sa kadahilan ng nararamdaman na nito ang nalalapit nitong pagpapalit anyo. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang 17 aswang na kakapalit anyo lang. Taliwas sa pangkaraniwang nilalang, kakaiba ang pamamaraan ng pag-iisip nito. Halos hindi pa rin kasi nalalayo sa mga dati nitong wangis ang kanilang mga kilos. Ngunit nung mabigyan na yon ng misyon ni Landro, dahan-dahan ang nag-aktong tao ang mga ito. Sa pagpalit anyo naman ng mga nilalang, agad namang tumambad sa kanila ang wangis ng mga dati nilang kakilala na patay na. Karamihan sa mga ginaya nito ay yung mga taong malapit kay Landro. Inaasahan naman yun ng tatay niya, lalo pat ang dugo niya ang nagbigay kakayahan sa mga hayop na maging mga nilalang na susunod sa kanilang pagnanais. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matipo na nila ang 17, wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Hindi nila maaaring pagalawin ng mga ito na tirik ang araw, gawa ng madali yung maaagnas sa naghaharing sumpa kapag umaga ng diwata ng araw. Dahil sa ganoong sitwasyon, kinakailangan nilang maghintay hanggang sa mauna nang lumusob sa kanila ang puwersa ng mga antingero. 2 linggo pa ang lumipas, puspusa na ang kanilang paghahanda.
May mga komprontasyon na kasing nangyari sa pagitan ng kanilang pamilya, kaya inaasahan naman nilang hindi na magtatagal ang katahimikan sa lugar nila. Maingat at tahimik ang kanilang mga paghahanda upang masigurong hindi yun mapapansin ng kanilang mga kababaryo. Sa pagsapit naman ng araw na kanilang hinihintay, nadatna naman ng mga antingero si Landro na nakatambay sa labas ng bahay nila. Walang kaide-ideya ang mga ito sa kanilang kaharap, kaya sa halip na sugurin siya, tinanong pa siya nito kung nasaan ang tatay niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napangiti habang sumasagot dito ng, "Bakit niyo pa hinahanap si ama? Gayong nandito naman ako." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad namang lumabas sa ilalim ng kanilang tahanan ang 17 mga aswang. Bawat isa sa mga ito nag-aangil habang naglalakad, na para bang hindi na makapagtimpi na makipaglaban sa pangkat ng mga antingero. Pagsilay naman ng mga dayo sa mga nilalang na yan, agad naman silang napaatras ng bahagya habang nagtataas ng mga bakod at puder sa kanilang katawan. Nang mapansin naman niya ang ginagawa ng mga ito, agad naman niyang inutusan ng mga nilalang na sugurin ang mga antingero. Dahil sa kanyang utos, nagwawala namang lumusob ang mga nilalang na yon. Paglapit naman ng mga ito sa mga antingero, naganap ang matinding sagupaan sa kani-kanilang mga panig. Sa kasagsagan ng pakikipagbuno ng mga alipores ni Landro, taimtim naman siyang nagpalipad ng usal sa hangin upang guluhin ang kaisipan ng mga antingerong yon. Sa maniwala man kayo o hindi, habang nakikipaglaban ng mga ito sa mga hayop na nilikha niyang aswang, bigla na lamang itong sinugod ng mga kasama nitong naimpluwensyahan ng kanyang usal. Dahil sa pangyayari, mabilis na humina ang kanilang puwersa hanggang sa kalaunay na sipat na niya ang iilan sa mga taong bigla na lamang umatras sa bakuran ng bahay nila. Isipin niyo na lang, sa mahigit 10 antingerong lumusob, 2 na lamang sa mga ito ang nakalabas ng buhay sa kanilang tahanan. Yung mga natirang na impluwensyahan ng kanyang karunungan, inutusan niyang patayin ang kanilang mga sarili gamit ang mga hawak nilang sandata. Pagkababa naman niya ng kautosang yon, doon na rin nagkaroon ng takot sa kanya ang iba pang mga antingerong nag-aagaw buhay na. Subalit, kahit pinilit pa nilang umatras, hindi yun naging sapat upang makatakas sa kamay ni Landro. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na rin niyang nalipol ang mga nilikha niyang aswang na siya namang nagbalik ng katahimikan sa buong paligid. Magmula noong nangyari ang insidente, hindi na nakatuon sa pagtulong ang kanyang abilidad. Ang ginawa niya noon, protektahan ang kapayapaan na pinangangalagaan ng kanilang mga kababaryo. Walang awa din niyang pinatay ang mga dayong masama ang pakay, nang sa gayoy hindi natularan pa ng iba. Pero alam niyo ba, kahit na mayagpag si Landro at kinakatakutan ng lahat, dumating din ang panahon na binawi ng kamatayan ang kanyang buhay. Nung mamatay siya, hindi na nagkaroon ng balita pa kung sino ang nagmana ng makapangyarihang aral ng mananayhop. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ang sabi rito, itong kakayahan ng mga mananayhop na di ko lang alam kung ngayong beses ko lang ba narinig to o pangalawang beses kong narinig, na mas malakas pa sa mangkukulam at mambabarang. So hindi ko alam kung nasa ang kategorya siya. Well, malinaw naman na nasa kaliwa siyang kategorya, no? Pero hindi ko alam yung iba pang kakayahan nito eh. Kasi marami rin naman siyang hindi kayang gawin. Tulad nga ng bumuhay ng patay. Alam naman nating lahat na sobrang hirap gawin nun. Kung may nakakagawa man nun na nasa aral ng kaliwa, yung bubuhay niyang patay na yon,
hindi na magiging normal yung pag-iisip nun. Kumbaga, para siyang manika na lang na kinokontrol. Pero, ang malakas na aral nitong Mananay Hope, yung kahit ordinaryong hayop, kayang gawing aswang. Diba? Sobrang tindi nun. Ngayon ko lang narinig yun. Isipin nyo, mga hiningi lang nila mga ordinaryong hayop lang. Tapos lahat yun na-convert niya sa pagiging aswang. Paano pa kaya yung mga normal na tao, di ba? Tsaka, pagka-convert niya ng aswang ng mga hayop na yun, naging parang mga normal na tao rin eh. Kasi nga, ang sabi rito parang yung mga dating kaibigan neto ni Landro eh. Di ba? Hindi naman nagtaka yung tatay niya kasi nga naman, ang gumawa ng aral na yun eh, itong si Landro mismo. Sa dugo niya nananalayta yung kapangyarihan ng Mananay Hope. Di ba? Kaya rin siguro nasabing makapangyarihan tong aral na to dahil sa ganung klase ng abilidad. Di ba? Pero yun nga, parang bitin tayo kasi isang skill lang o isang kakayahan lang yung sinabi tungkol sa kwento na to. Pero overall, ang angas na itong kwento na to, sana lang mas mahaba para mas nalaman natin kung ano pa yung iba't ibang klaseng abilidad na meron itong mga Mananay Hope. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.